awit ng Pilipinas. Magiging po tayo nakakalap sa ating Manila para sa paglupa sa watawad ng Pilipinas. Ang resulta po ng eleksyon, ang mandato po na natanggap natin ay isa pong pakita ng Pasigenyo na naghahanap na sila ng pagbabago. Masaya ko pong sinasabi sa inyo na lahat ng contractual, lahat ng job order at casual, wala po tayong tatanggalin. Maging receptive po tayo sa pagbabago, sa mga gusto nating palitan, sa mga lumang nakasanayan sa ating halakaran, sa mga lumang nakasanayan pero hindi tama. Maaasahan ko po ba kayo? Inaasahan ko po ang inyong kooperasyon at syempre ang konting pasensya. Kapag mayroon pong transisyon, hindi po madali. Excited na po ba kayo? Yung mga nasa walkway, okay lang ba kayo dyan? Yung mga nagbabasa ng ulan, okay lang kayo? Yung mga silimulan? Muli po, maraming salamat tungo sa isang maliwanag na kinabukasan ng Pasig para po sa bawat isang Pasigenyo. Maraming salamat po.